Eh, Tagalog. Tagalog po. Meron po. Ay, halos. Meron po Tagalog. Kapampangan, bakit sa programa tayo Kapampangan? Oo. Okay. Bisayas. Kapampangan. Kung may bahay, tabahal mo ng kote. Tagalog eh, ha? Pero di bali. Para sa'yo, lalo na ninong mo siya ngayon. Ah, thank you. Okay, pa. Walang mo tayo pa, Kuya Mayor. Bakit hindi naman ako Kapampangan? Hindi naman ako Kapampangan. Para Tagalogin na natin, sir. Hindi ako Kapampangan, hindi kayo baka. Okay. Pati kami. Diyan lang tayo. Diyan tayo. Kapampangan ako at yung Tagalog. Okay? Yes, para. Okay. Saya ka. Nung pangalan naman, panalig mo yan. Pagpani na yan. Pagpani na yan. Apat kasi yung nasan na. Kausay ka. Ganyan pa ano? Huwag mali. Pinabalan po ang konti. Para masaya lang. Ano, masaya ka? Opo. Bakit ka masaya? Ikakasal. Sa bagay ngayon ka lang ikakasal, okay? Mm. Sana, ngayon lang ha? Ay, pwede. Iba na yun pag dalawa. Bakit naka face mask ka? Tapos mo yan. Kaya po, naka-face mask! Wala na nga, okay? Oo, ganda-ganda yung tinatago mo yung tulo mo sa face mask. Ano po? Masaya ka rin? Opo. Bakit ka masaya? Ha? Masaya din po, kasi kakasal po. Ah, kasi kakasal ka na kay Ranel. Opo. Okay, bakit? Mahal mo si Ranel? Opo naman. O bakit may naman? Opo. Yun. Mahal mo siya? Opo. Hanggang kailan? Hanggang kailan? Hindi ka nagiging masaya. Hindi rin. Sa totoo lang. Ayun. Ikaw, Ranelle. Opo. Mahal mo si Ana? Opo. Oo, kaya anong tawag mo sa kanya? Baby. Baby? Bakit? Bakit? Wala pa kayong baby? Pa? Wala pa kayong baby? Baby pa. Magkakaroon ba lang po? Buntis ka na? Opo. Ngayon? Yes po. Noong muna ang panahon ay medyo nakakatanda. Pag nabuntis na ganyan ang babae, hindi pa kasal, tatanungin ng nanay niya, oh, bakit ka nabuntis? Sagot ng babae, nakalimot po kami. Kayo ba'y nakalimot? Nakalimot po kami. Nakalimot kami? Hindi nyo alam ang ginawa nyo? Ginagaya ko lang po yung... Ay, hindi. Sa totoo kayo, ngayon? Eh, hindi po kami nakalimot. Sinadya nyo? Oo. Ha? Pinlarsa mo siya? Hindi naman po. Ano? Pumayag? Pumayag? Pagpwersa na niya din. O, talaga, ano talaga. Sa bagay, ang tatamang edad na kayo, okay? Ay, oh, hindi. 25? Ako po. Siya, 23? Ako. Oh. Okay, kala ko siyang matanda. Okay. So, maganda yan, ha? Kanya kayo ka dito dahil sa pag-ibig mo kay Ana. Ana, pag-ibig mo kay Ranel, okay? Sana, kung maganda sa simula, yan ang gawin yung dahilan hanggang sa dulo ng inyong pagsasama bilang mag-asawa. Then, pag kayo'y napirma sa kontrata ni Toranel, Hana, kayo'y legal ng mag-asawa akong buwan. May karapatang ka na kay Hana, siya na legal mong asawa. Okay? Pag kumuha ka pa ng ibang babae, hindi na siya matatawag na legal na asawa. Iba na ang tawag doon. Okay? So, payag ka. Opo. Habang hindi ka nakakapirma, sabihin mo na. Payag ko. Ikaw, Ana, payag ka. Ha? Sigurado ko na. Kanya ka pa kakasal dahil nabuntis ka na. Ha? Anong dahilan mo? Opo? Anong dahilan? Ayun. Ayun. Ayun.
Yan dapat palitigan na ang buhay. Eh, mabuting tao yung mga napangasaw, ha? Mabuting tao na palamakbang dahil hindi ka tinakbuhan. Maraming lalaki pag nabuti sa babae, iniiwan, tinatakbuhan. Eto, andito, masaya-masaya pa. Makakasalang ka. Kanya sabi ko, mabuting tao si Rene. Palakpanak na. Sana ako sisirahin sa paniniwala. Ay, hindi po. Ha? Pagpatuloy mo ang pagandaan ng iyong pagkata. Okay? Apo. Para sa iyong asawa, para sa iyong pamilya. Okay? Apo. So, sinasabi pa bang I love you ni Ronald sa'yo? Apo. Kailan yung pinakauling pagkakato sinabi niya I love you? Kanina. Kanina lang. Pag sinabi ng I love you, kinikilig ka ba? Pinikilig ka ba? Eh dapat, sa daming lalaki sila. Nabutan mo, ang daming babae, ikaw nabutuhan na, di ba? Ganyan. Pag-ibig lang naman talaga. Ranel, Ana, okay? Kanya lang, hindi pwede mabuhay ng pag-ibig lang. Nakikisalamuha tayo sa ibang tao, so ipakita mo, Ranel, na ginagalang mo siya. Para igalam din siya ng iba. Pagiging nanay ng mga anak mo, yan nasao mo siya. So dapat, daro na yung kanyang pagkatao, pagkababae. Walang dapat makagawa ng hindi maganda sa kanya. Pinakaloob na ang sarili niya sa'yo, so ikaw nang bahala sa kanya. Sa'yo na umaasa siya. Huwag mo sanang bibiguin, ha? Huwag mong bigyan ng dahilan na pagsisiya ng pagkakataong ikaw ang napili. Mahirap sa lalaki yung gano'n, okay? Gano'n din naman sa babae, okay? Napakahirap na magsisi ka na siya ang napili mo, okay? So sana, bigay mo na lahat ng kaya mo, ha? Walang matagumpay na lalaki, anak, kung walang maganda kapagmahal, masunuring asawa sa likod niya. So nasa iyo yan para magsumikap sila na siya. Okay? Okay. Hindi ko sinasabi lahat ng gusto niya, gawin mo. Pag-usapan niyo yun ang sinasabi ko. Okay? Ranel, ha? Yes, po. Hindi porke lalaki ka, ikaw lahat masun. Hindi na uso yun. Kasi itaas na. Sarap naman, di ba? Okay, galang mo, ha? Respeto mo. Ganun din naman sa'yo, okay? Kung mag-away kayo, huwag kayong magmurahan, ha? Kayo magpapakababa ng inyong pagkatao pag kayo nagmuraan. Lalo na dinig ng ibang tao. Eh, mabubuhay ang mga maritex. Nauluha niya? Apo. Okay, magtiwala kay Ranel, ha? Maganda na lagi yung asawa mo, Ana. Baka may makita ka lang mas sexy sa'yo. Kausap niya, nakwala ka. Pwede eh. Lagi mong isa-isip sa dinabi-dami ng mga babae, ikaw ang napili niya. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Ana, okay? Parang hindi ka samaya. Samaya ka. O, yun ang tama, okay? Daming babae siya nabutuhan mo. So, sabi ko, hindi. Good morning po. Ayun, dalawa. Congratulations and best wishes, no? Palaging ipot dyan yung ipot yung God sa sende ng pagkasama nyo. At huwag nyo parang matulog kayo na may problema. Dapat harapin nyo muna bago ka nyo. Yan lang. Thank you. Okay. Mr. Sunny. Yes. Ang magandang umaga po. Sinabi ni Sir, yung basta, magmahalang kayo, si Lord palagi, alam talagi nyo. Si Lord palagi ang mamuno sa pagmamahalan ninyo. At hindi nyo na ako pagkatapos ng pirmahan yan, hindi nyo na ako din. Kahit ito,
dito na lang tatawag niya sa akin Nina, Ninong Nang. Yes. So, ibig sabihin, pag may problema, ilang akbang lang, nandiyan na kami. Anytime. Yun ha, tandaan nyo, pag wala kayong pera. Saksi ako dyan, ha? Pag may problema, nandun si Ninong. O, pag wala, pag gipit kayo, puntaan nyo lang si Ninong. Ilang akbang lang daw? Puntaan ko lang si Tari. Walang problema yung pare. So, tapakan po natin si Mrs. Emilia Badaos. Good morning po. Good morning. Congratulations. So, masabi ko lang sa inyong mag-asawa, magmahalan ng habang buhay. Si Lord ang laging sentro ng pagsasama ng marriage nyo. At priority is si Lord, and second, yung spouse. Yun. Sama ng masaya, thank you. Thank you, kita na. Mr. Reynaldo. Reynaldo. Number one. Una. De, number one is put God in the center of your marriage. Yung sinasabi niyang triangle, triangle yun, kayong dalawin nasa baba, si Jesus Christ yung nasa baba. Sabang lumalapit kayo sa Panginoon, nagiging mga Diyos kayo. Nasabi na nila lahat, actually. Tama, nasabi. Pare-parehas lang naman kami, mag-weekend rumahin si Ika. Kasi, nabihali ito rin, parang rin. Nonsense bias. Congratulations, Hannah. Right. Ngayon na mag-asawa na kayo at magkaroon na kayo ng anak. Andito lang kayo, kapag meron kayong problema, andito lang kayo mga din na kayo lang kayo. May the Lord bless you and Jesus be the center of your life. God bless. Marami kayong lalapitan. Financial, no? Tumayo yung ikakasal. So, ako naman, bilang last, yun nga, nabanggit na nilang lahat, napakaganda ng mensahe na ibinigay sa inyo ng aking mga kumare at kumpare. So, siyempre, ang pagmamahalan, hindi ko na itatanong sa kanila. Hindi ko na sasabihin sa kanila dahil nandito sila, nakaharap na dito kay Papa God, siyempre sa sentro ng ating sagisan ng San Simon, sa Municipal Mayor, at nakita namin lahat sa inyo kung hanggang saan yung inyong pagmamahalan. So, para sa akin is 100%. Nakita ko dahil gusto nyong patibayin, gusto nyong palakasin, at gusto nyong mabigyan ng pangalan. Siyempre, nakita nyo, diba? Diba? Buntis na ilang buwan na? Anim. Gusto niyang bigyan ng pangalan ang kanyang magiging anak. Yun ang number one na sinasaludo sa iyo. So, hindi mo siya pinabayaan. At gusto mong ipakita sa kanya yung walang hanggang katapusan. Siyempre, respeto. Tatanggal ang respeto. Ha? Daniel, yung respeto, siyempre, ang babae minamahal. Hindi sinasaktan. Huwag murahin. Dahil siyempre, malambot ang puso. Ganun din, Hana, yung respect. Lalo ng tiwala kay Daniel, 100% mo ibigay sa iyo. Yung buong pagkatao mo, isuko mo sa iyo. Siyempre, ito yung pinakahuli. Lagi kong nararamdaman,
lagi kong naririnig sa ating mga ninong at ninang ang Panginoong Diyos. Magkaiba man ang iyong reliyon, ang isa ay Christian, ang isa ay Romano-Katoliko, iisa lang, tama, si Municipal Secretary, iisa lang pag-respetuhan kayo. At siya lang ang tanging matutulong sa atin at wala. Panginoon lang, Panginoon. Kaya, Kapampangan, mamaus kayo kaya palagi. Amen. Mamaus kayo kaya palagi, pasaw kayo kaya palagi, manatili kayong nikalugod at magwakas siya ini nung iyaking maging sentro na nikalugod. So, meron bang forever? Sino nga niniwala sa forever dyan? Kami. Tama. Tama. No? Meron forever. There is a forever. If always put God at the center of your life. Yun ang forever. Ano ang bugis ng asingsing na awa? Bilog. Bilog. Isang instrumento ginagamit ng ating Panginoon para ipasuot sa iyong pagiging pinakamamahal na asawa. Ang bilog, nakita mo, nakikita nating lahat, walang hanggang katapusan pagmamahalan. No? Wala nga. Malaya kung patan na natin yung kapampanan. Walang katapusan. Ipakita mo sa inyong mga pinanak na first legal kiss yan. Unang legal na halik nung araw legal hanggang sa pumunta ka na sa lips. Lalong ilegal niya ang halik nung araw. So ipakita mo sa inyong pinanak na lalo na sa inyong pinanak na bahay dahil sa isang prinsesa nila. Ibigay mo. Nahalik. 15 minutes po ba? 15 seconds.
lang siya. Dahil may magpipicture sa inyo. No? At kamay sa dito yan sa bato. Dalawa. Oh, anak. Ipakita mo sa amin lahat ang malabuhay mo. May you now kiss the bride. Seryoso tayo, no? Okay. Amen. Doon pa lang ginawa tayo.